Hello mga karapsa! Welcome po sa Papa's Fusion, Pinoy Cooking. Kung bago ka pa lang dito sa Papa's Fusion, mag-subscribe ka na! Now na! Yan, magluluto tayo ngayon ng salted egg prawn. Yan, mag-isa ng bawang sa butter. Yan, isa mo yung bawang sa butter. Lang yan. Tapos maya sure ako. Lagyan mo na salted egg na. Mabilis na. Meron tayo salted egg. Tapos lagyan na gatas. Kailangan masabaw siya. Then, apoy. Yan. Yan. Tapos ilagay mo na ipon sa maluto eh. Yan. Yan. Sarap. Tubig para maluto yung ipon. Pag naligay yung tubig, yung sarap na yan. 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 Yun. Tayo na lang palutong ipon. Yan, sarap na. Tupan lang. Mawawala yung tubig yan, naiiga yan. Kasi hanggang naiiga yung tubig, naluluto natin ng maigi ang ipon. Diba? Ayan, tingnan mo, nagsasarsa na siya. Maalat? Okay. Pwede kong ilagay ng magic sarap. Pwede mo pang ilagay ng magic sarap. Gusto mo ba maalat-alat? Kung kailangan mo ng lagyan mo ng magic sarap. Inaan ng apoy. Lagyan ng pamunta. Chili. Huwag na ba? Ayan mo rin mo. Chilli powder, gusto mo? Yan. Ito na. Tignan natin. Tignan ko ha. Rapsa! Ayan mga karapsa. Luto na ang ating salted egg prawn. Rapsa talaga. Sarap. Mga karapsa, like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, what are you waiting for? Subscribe na! Now na!